Parinin at magsanay sa paghahanap ng mga values ng mga trigonometric functions na may dobling sukat ng siha o angle dini sa malalaan YouTube channel. Sa pagsasanay na iri, pinahanap sa atin ang sin 2x, cosine 2x at tangent 2x ng limang bilang na aking ibibigay maya-maya laang. Para malaan yung mga values ng sin 2x, cosine 2x at tangent 2x, ay eh, mahalaga na alam natin yung mga fundamental trigonometric identities. Saka yung mga double angle o double measure identities. Tsaka yung mga values kung saan positive o negative yung mga trigonometric functions base sa condition o kung nasaan banda o in between ba ng ano yung number o angle na given sa atin. Okay? Kung kayo handa na ay eh, Erin at magpapatuloy na ako sa mga bilang okay Para sa unang uh, bilang number 1 eh meron tayo rin, ganyan rin given ano sin x equals 3 pips okay sin x equals 3 pips and yung uh, x ay nasa pagitan ng 0 at pi over 2. Okay? So, gayaan yung given para sa number 1. Papaano natin nahanapin yung sin 2x, cosin 2x at yung tangent 2x. Okay? So, una natin gagawin ay hanapin yung cosine. Okay? Kasi pag nahanap natin yung cosine x, so meron tayong given din yung sin x. Pag nahanap natin yung cosine x, eh mahanap na natin yung sin 2x. Kasi yung sin 2x ay equal sa 2 sin x cosine x. Okay? Meron na tayo na ring sin x. So, kulang pa tayo ng cosine x para din sa sin 2x. Okay? So, ayan ano? Meron tayong sin x. Para mahanap yung cosine na x, e eh, gamitin natin yung Pythagorean na identity. Nere. Okay? Sin squared x plus cosine squared x equals 1. Okay? Gamitin natin iyan. So, ibig sabihin ni Rhee, kapag meron daw tayong sine squared x at uh, cosine squared x ay yun ang equal sa 1. So, meron tayo rin yung uh, x. Okay? Mula rin yan, eh, mahanap natin yung cosine squared x. Tapos, kunin natin yung square root ni Rhee, yun na yung ating cosine x. Ano? Magagamit natin yan pang kuha ng sine 2x. Ano? Para mahalaan natin yung value ng sine 2x. Okay? So, yun. Ano? Substitute natin din eh, yung value okay, ng sin x. Okay? So, meron tayo rin yung 3 pips. At yung 3 pips ay naka-square. Base rin yan. No? Kasi sin squared okay, is square nung sin x. So, meron tayong 3 pips quantity square plus cosine squared x equals 1. Okay? Pag eri ay tinranspose ko sa kanan, matitira yung cosine squared x sa kaliwa. Okay? So, meron tayong cosine squared x equals 1 lumipat iri. So, magiging negative na yun. Ano? Kaya meron tayo sa kanan na 1 minus 3 pips na naka-square. Okay? So, ering 3 uh, pips na naka-square, yun ay magiging 9 over 25. Okay? Yan. So, meron tayo sa kanan na 1 minus 9 over 25. At yan ay magiging equal sa 16 over 25. Area er, ay pwede natin isulat na 25 over 25. 25 minus 9, 16 ano? Since pwede natin sila mapagsama eh. Kasi pareho na yung kanilang uh, denominator, okay? 25 over 25 minus 9 over 25, okay? Yun ay magiging 16 divided by 25 o 16 over 25, okay? So yan na yung value ng cosine I squared x. Okay? Cosine squared x. Pero hinahanap natin para makuha yung sine 2x ay yung cosine x. So extract natin ito ano, para makuha yung cosine x. Kuha natin yung square root ni rin, 16 over 25. So ang square root niya ay positive or negative 4 pips. Okay? So ang cosine x ay equal sa positive or negative 4 pips. Okay? ang ating x ay between 0 and pi over 2. So, yung cosine doon ay ano? Positive ba o negative? Dahil iri ay nasa first quadrant, yung ating cosine doon ay positive. So, ang tatanggapin lang nating value rin eh, since ang ating x ay nasa pagitan ng 0 at pi over 2 ay positive ba ano? So, yung ating cosine x para din eh, sa given na ay 4 pips. So, okay? yung positive 4 pips kasi ito yung ating x, okay? Nasa pagitan o oh, in between 0 and pi over 2, okay? So, ayan yung ating cosine x na gagamitin para rin, okay? So, ayan, makukuha na natin yung sine 2x, okay? Ang sine 2x ay equal sa 2 times, ang given uh, sine x ay 3 pips, tapos yung cosine x natin ay 4 pips, okay? So, 2 times 3 pips times 4 pips, yun equal sa 24 over 25. Okay? So, gayaan yung paghanap sa sin 2x. Okay? Para doon naman sa ating uh, cosine 2x, ano yung ating pwedeng gamitin diyan na double measure identity? So, pwede natin gamitin diyan na area, no? Cosine squared x minus sine squared x, okay? So, yung cosine ay i-square mo daw. Tapos, para rin, i-square mo yung sine x, okay? Tapos, pag ma-minusin okay? So, meron tayo rin yung cosine x na positive, ano? Since nandini nga tayo, ano, sa first quadrant. So, positive 4 pips na i-square. Tapos, para rin naman, i-square natin yung given, ano, 3 pips. So, anong makukuha natin di yan? Ano, pag ini-square magiging 16 over 25. Para rin naman, sa 3-pips, yung buong yun ang ini-square, yun ay magiging 9 over 25. 16 minus 9, tayo magkakaroon ng 7. Tapos, yung denominator ay 25. So, yung cosine 2x ay eri. 7 over 25. Okay? So, di ko isusulat yung para sa tangent 2x. Ang gamitin natin din ni eh, na double measure o double angle identity ay eri. 2 tangent x over 1 minus tangent squared x. Okay? Yan ang pwede natin gamitin din yan, panghanap sa tangent 2x. Okay? Paano mahanap yun? Yung tangent x, alam natin na yun ay equal sa sin x over cosine x x. Okay? So, para sa ilalim, in tangent squared ay equal sa tangent x na in-square. Okay? Pero yung uh, tangent, yun nga, equal sa sine x over cosine x, yung ating quotient identity. Okay? So, yan, ano? meron tayong gayaan. Yun ay equal sa ano? Ano ba yung sin x? 3 pips, ano? So, isulat natin yun, ano? 3 pips, tsaka ano yung cosine x? Yung cosine x ay 4 pips. Hindi natin isulat, ano? 3 pips tapos 4 pips. Yan ay magiging equal sa 3 pips times 5 over 4, ano? Kung meron tayo rin yung division ng fraction, pwede natin gawin na multiplication ay rin ng fraction. Pero, yung denominator ay kukuna natin o gagawin natin reciprocal niya. Kaya meron tayong ganyan eh. 5 over 4. O, kung may nakita kayong ganyan eh. Basta't yung uh, denominator ng bawat fraction ay pareho, ay pwede natin agad yan i-cancel. Ano? Ang makukuha natin ay ano, 3 fourths. Okay? So, yung ating tangent x ay 3 fourths pala. Base rin ni. Okay? So, ilagay na natin din ni 3 fourths. Tapos, dun sa ilalim, meron tayong 1 minus 3 fourths na e square. Okay? So, yan na yung tangent 2x. So, ating i-simplify yan, ha? So, meron tayong 2 uh, times 3 uh, fourths. Yun ay pwede nating i-simplify na pag-anere. So, ere ay magiging 1, ere ay magiging 2. So, 3 halves. Doon naman sa ating uh, denominator, meron tayong ano? Ito ay magiging 9, ere ay magiging 16. Ering 1, pwede nating isulat na 16 over 16. So, meron tayong 16 over 16 minus 9 over 16. 16 minus 9, yun nga, yun ay magiging 7. Okay? Tapos, ang kanilang denominator ay 16. Kaya meron tayong gayaan, ano? 3 halves all over 7 over 16. Okay? Simplify pa natin ito. Ano? So, area magiging uh, 1, area magiging, uh, ay magiging 8. so, meron tayong 3 over 1 times, ano pa? 8, 7, tanong, kinuha na natin yung kanyang reciprocal, ano, tapos naging multiplication na siya, okay? So, meron tayong gayaan, 3 times 8, 24, 1 times 7 ay 7, okay? So, ere yung nangyari sa ating tangent 2x, yun pala ay equal sa 24 over 7, ano. So, ayan yung ating mga values ng sin 2x, cosine 2x, at tangent 2x para din sa number 1, okay? Para sa ikalawang bilang, eh, meron tayong ganyan giben given. Ano? Cosine x equals negative 5 over 13. And, yung ating x ay nasa pagitan ng pi over 2 at pi. Okay? So, papaano kapag kagayaan ang given sa atin? Since yung ating uh, isa sa pinapahanap sa atin ay sine 2x, yun ay equal sa 2 sin x cos x at meron na tayong cos x so kailangan pa rin natin ng sin x okay so para sa sin x eh, gamitin natin yung uh, Pythagorean identity na ire sin squared x plus cos squared x equals 1 kung saan yung cos x ay negative 5 over 13 so meron tayong negative 5 over 13 na naka-square para di yan. Okay? Next, para mahanap yung sin x, okay? I-isolate natin yung sin squared x sa kaliwa, okay? So, meron tayong sin squared x equals 1 minus yung negative 5 over 13 ay naka-square yung buong yun, okay? So, meron tayong gayaan. Yun ay equal sa 1 minus area ay magiging 25 over 169 okay area pag in-square mo yung dalawang negative 5 ano so pwede mong isama rin yung negative pwedeng din eh kung area nakasama rin eh pag in-square mo yung negative 5 magiging positive okay kung isinama mo naman din eh, sa 13 yung negative magiging positive pa rin ano positive 169 yung negative na ay dahil din eh okay yung negative na naandiyan ay nawala na pagka square ano, negative times negative ay positive. Okay? So gaya na yung mangyayari sa ating sin squared x. Okay? Ering 1 minus 25 over 169 ay pwede nating maisulat na since ere pwede nating isulat na 169 over 169. At yung 169 minus 25 ay 144. So, area ay magiging equal na sa 100, 44 over 169, okay? Yun yung ating sine squared x, okay? Pero ang hinahanap natin ay yung sine x, okay? So, kunan natin rin ang square root. Ibig sabihin, yung sine x ay equal na sa positive o negative na 12 over 13, okay? Yun yung ating value ng sine x positive or negative na 12 over 13. Square root ni squared Square root ni Re, Okay? Pero, ere yung condition, ano? X ay nasa pagitan ng pi over 2 at pi. Yan ay nandoon sa second quadrant. Okay? Sa second quadrant, ang sign ay positive. Okay? So, ang tatanggapin natin din, eh, para sa given eri, ay yung positive na 12 over 13, hindi yung negative 12 over 13. So, yung ating tatanggapin ay r, positive 12 over 13. So, para rin, eh, sa sin 2x, yun ay equal sa 2 times positive 12 over 13 times yung cosine x na given ay negative 5 over 13. Okay? So, yun ay equal sa ano? So, r ay 10 times 12. 120 negative, tapos divided by dalawang 30 na pinagtimes, yun ay 169. So, yan yung ating sign 2x, okay? Negative 120 over 169. Para doon naman sa ating cosine 2x, eh, gamitin pa natin yung isang identity na pwede din sa cosine 2x. At yun ay 1 minus 2 sine squared x. So, gamitin natin yung sine para makuha yung cosine 2x. Okay? So, meron tayo rin yung 1 minus 2 times yung sine x. Ano ba yung sine x? Ano? Positive 12 over 13 na in-square. Okay? So, saan ba yan given? So, area yung magiging 144 over 169. Tapos, itinimes natin sa 2. 'yung 144 over 169 ay magiging 1 minus 288 over 169. Okay? So ito pag ito ay minus ng 288 over 169 ering 1 ang magiging sagot diyan ay ano? negative 119 over 169. So 'yan 'yung magiging value ng cosine 2x, okay? Para doon naman sa ating tangent, 2x. So, gagamitin natin yung 2 tangent x over 1 minus tangent squared x. Okay? So, yung tangent ay equal sa, ano? Yun ay equal sa sine over cosine. Okay? So, sine over cosine natin ay hindi yan, ano? Kundi, eri. Yung, 12 over 13 divided by 5 over 13. So, yun ay magiging ano, tangent x equals negative 12 over 5. Okay? Since pareho silang may 13 sa denominator, maka-cancel yun. Matitira na ang 12 over 1 tsaka negative 5 over 1. Ero ilalim, ero yung ibabaw. So, pagka yung ating 12 divided by 1 ay ginawang 12, at itong negative 5 over 1 ay naging 5, ang magiging itsura ng ating tangent x ay negative 12 over 5. So, yun yung isa-substitute natin para rin, ano? So, meron tayong 2 times uh, negative 12 over 5 over 1 minus negative 12 over 5 na naka-square. okay? So, paano yan, ano? Meron tayo rin yun na uh, negative 24 over 5. Tapos, din ni naman ay ano yung magiging itsura ni rin. So, 1 minus uh, 144 over 25. Okay? Tapos, ano pa yung mangyayari diyan? yan? Uh, magiging ano ito? Negative 24 over 5. Tapos, yung ilalim ay magiging 25 minus 144. So, 25 minus 144 yun ay ano? 119. Okay? Yun ay magiging 119. So, meron tayo rin yung negative 24 over 5. Nakatimes na sa 25 over uh, negative 119. Okay? Since pareho silang negative, ang magiging uh, product diyan ay positive. Okay? So, positive dapat yung magiging ating tangent 2x. Okay? Tapos meron pa tayo rin pa uh, 25 at 5, okay? So makaka-cancel 'yan, ano? Yung 5 magiging 1 na lang, ang 25 magiging 5. So meron tayong 24 times 5 'yun ay 120. Tapos 1 times 119 'yun ay 119. So eri yung ating value ng tangent to x yun na equal sa 120 over 119. Positive 'yan ano dahil negative times negative nga. Okay? So, gayaan para sa number 2. Okay? Para sa bilang na ikatlo, ay meron tayong ganito. Tangent x ang given sa atin. Yun ay equal sa negative 1 half. And, meron tayo rin na x na nasa pagitan ng 3 pi over 2 at ng 2 pi. Okay? So, paano kapag kagayan yung given sa atin, ano, tangent x value noon, tapos yung x ay naandini. So, paano yon? Gagamitin pa rin natin yung Pythagorean identity na sine squared x plus cosine squared x equals 1. Pero ganito ang gagawin natin sa identity ngayon. Ano? I-divide natin lahat ng cosine squared x. Okay? Kung i-divide natin siya lahat, ng cosine squared x, ganyan rin ang mangyayari din yan. Yan, ano, sine squared x over cosine squared x, tapos plus cosine squared x divided by cosine squared x equals 1 over cosine squared x. Okay? Eri, magiging 1 na lang. Okay? So, ering uh, term na ay magiging 1 na laang. Eri, hayaan lang natin na ganiri. Tapos, ering sine squared x over cosine squared x ay magiging tangent squared x na. Okay, tangent squared x na plus 1. So, yun nga, naging 1 eri equals 1 over cosine squared x. So, ganyan yung ginawa natin sa Pythagorean identity na eri. Binago lang natin ang itsura para yung ating tangent x na given ay masubstitute natin din eh. Okay. So, meron tayo riyan na tangent x na negative 1 half e is daw, sabi rin ni. Eh. Okay. So, meron tayong negative 1 half e squared plus 1 equals 1 over cosine squared x. Okay. So, next, area ay magiging ano? Negative 1 half times negative 1 half, yun iyon, yun ay magiging 1 fourth. Plus 1, yun ay magiging 5 over 4. Okay tapos multiply natin both sides ng equation na ieri ng cosine squared x at 4 okay para mapunta yung cosine squared x dini yung 4 dini okay so meron tayong cosine squared x equals anana so meron tayong uh, 4 dini tapos divided by 5 so anong yari diyan nagmultiply tayo rin ni ng cosine squared x So, ang nangyari ay magiging cosine squared x equals uh, times 5 fourths equals 1. Tapos, para mawala yung 5 uh, over 4 sa kaliwa, i-times natin both sides ng 4 over 5. Yan. Pag nag-times sila ng 4 over 5, eh, eh, makakancel. Ano? Yan, 5, eh, ring 4. Okay, matitira yung cosine squared x sa kaliwa. Sa kanan ng equal sign, matatimes yung 1 sa 4 pips. Kaya meron tayong ganire, cosine squared x equals 4 pips. Okay. Ngayon, ano yung ating kukunin di yan? Yung cosine x mula rin sa cosine squared x. So, paano yun? So, kukunin natin yan ng square root. Okay? So, ang square root niyan ay Cosine x, tapos din sa kanan ay magiging ano na siya? 2 over square root ng 5. So, yun nga ay meron pa rin positive o negative na value. Pero since meron tayong ganaring condition, ano? Yung x ay nasa pagitan ng 3 pi over 2 at ng 2 pi, ang cosine natin ay ano roon? Anong sign ng ating cosine doon? Yun ay positive, okay? area ay nasa fourth quadrant. Okay? So, yung ating tatanggapin din ay eri, Positive 2 over square root ng 5. Okay? So, kailangan pa rin natin din eh, nung sin x. Okay? Ano yung ating sin x diyan, So, gamitin natin yung Pythagorean identity pa rin na ere. Okay? So, meron tayong sin squared x plus cosine squared x equals 1. Ilipat natin rin yung uh, cosine squared x sa kanan, magiging 1 minus cosine squared x na siya. Okay, matitira na lang yung sine squared x sa uh, kaliwa. So mula rin eh, magiging sine squared x equals 1 minus cosine squared x yan. Okay, so meron tayo rin uh, na 1 minus, ero yung cosine squared x, for pips. So ang uh, value ng sine squared x ay ano? Five, over 5 minus 4 over 5, yun ay magiging 1 over 5. Pero ang kailangan natin ay sin x. So kunin natin yung square root ni re. Okay, so ang square root ni re ay positive o negative 1. Square root ng 1 ay 1. Square root ng 5 uh, by r. So gayaan yung sin x. Okay, positive or negative 1 over square root ng 5. Pero yun nga, yung kondisyon natin na ang x ay nasa pagitan ng 3 pi over 2 at ng 2 pi, yun ay 4th quadrant. Ang sign sa 4th quadrant ay ano? Yun ay negative. Okay? Negative. Ano? So, yan yung ating sin x at cosine x. So, handa na tayong mahanap yung value ng sin 2x. Yun ay equal sa 2 sin x cosine x. So, plug in lang natin yung mga Nakuha nating value ng sine at cosine. So yung sine ay negative 1 over square root ng 5. Yung cosine ay positive 2 over square root ng 5. So yun ay magiging negative 4 over 5. 2 times 1 times 2, 4. Tapos itong dalawang square root ng 5 na pinagtimes yun ay 5. So gayaan yung ating sine 2x. Okay? Next na ating uh, kukunin ni eri yung cosine 2x. So ano yung value ng cosine 2x? Gamitin natin yung isa pang identity para sa cosine 2x at yun ay 2 cosine squared x minus 1. Okay? Gagamitin natin naman yung cosine, okay? yung cosine x. So area yun, ano? yung positive 2 over square root ng 5. So, kakakinuha natin yung cosine squared x yun ay eri. 4 over 5. So, 2 times 4 over 5 o 4 pips minus 1 yun ay 2 times 4, 8. So, meron tayo 8 pips minus 1. 8 pips minus 5 pips yun ay 3 pips. Okay? So, yung ating cosine 2x ay eri ang value. 3 pips. Okay? Positive. Para doon naman sa tangent, 2x, e eh gamitin na natin yung isa pa na identity para rin yan. No? Kung meron tayong tangent x na equal sa sine x over cosine x, wag lang magsisiro yung uh, cosine x. Yung tangent 2x ay equal sa sine 2x over cosine 2x. So, okay? wag lang magsisiro. Eri. Pero di ni naman, di naman sa 0. So, pwede natin gamitin nireh. Okay? So, sin 2x, ang nauha natin ay negative 4 over 5. Ang cosine 2x ay 3 over 5. 3 pips. Okay? So, cancelin lang natin yung uh, 5 dahil pareho sila na sa denominator ng nasa itaas at nasa ibaba. So, ang ating makukuhang value ng tangent 2x ay negative 4 over 3. Okay? So, gayaan yung ating tangent 2x negative 4 over 3. So, gayaan yung paraan para din sa ikatlo. Para sa ikapat na bilang ay eh, meron tayong ring given. Sin x equals negative 9 over 41. And, yung ating cosine x ay greater than 0. Okay. So, papaano gayan gayaan yung ating given? Meron tayong sa x, meron tayong value noon, at yung ating cosine x ay positive. Okay? Ibig sabihin niyan, positive, ano, greater than 0. So, ibig sabihin niya rin, kung meron tayong ganda condition, hindi na natin kailangan tukuyin kung nasa ang quadrant, okay, yung x. Kasi tukuyin na natin din na yung magiging value ng cosine x ay positive o greater than 0. Okay? Ang gagawin na lang natin ay gagamitin pa rin natin yung Pythagorean identity na ere. So mula rin ni, sa given na sine x, mahanap natin yung cosine x. Okay? Mag magmula rin sa cosine squared x. So natin yung square root. Tapos yung root na kukunin natin ay yung positive. Okay? Yung positive value. So tuloy tayo. Meron tayong sine squared x plus cosine squared x equals 1. Ang sine x ay negative 9 over 41. So yun ay i-square natin. Sabi rin eh. Okay. Plus cosine squared x equals 1, okay? Eri, yung negative 9 over 41 na in-square natin, yun ay magiging 81 over 1,681, okay? So, yan yung square niri, okay? Positive yun. Plus cosine squared x equals 1, okay? Eri, ilipat natin dini para magkaroon tayo ng Cosine squared x equals 1 minus 81 over 1681. Okay? Pag pinagsama natin na rin, pinag-isang term natin, yan ay magiging 1,600 so over 1,681. So, yun yung value ng cosine squared x. Pero kailangan natin na yung cosine x. So, kunin natin yung square root noon. Okay? So, square root nila ay 40. square root nila ay 41. Okay? Positive or negative. Pero yun nga, yung condition din ni ay positive yung ating cosine x. So, ang tatanggapin natin din ni ay yung positive na value. Yung positive 40 over 41. So, yun yung ating cosine x para din ni. Okay? So, meron na tayong makukuhang value para sa sin 2x. Okay? So, meron tayong 2 times negative 9 over 41 times positive 40 over 41. Yun ay equal sa negative 720 over 1,681. Okay? Para doon naman sa ating cosine 2x. Okay? Gamitin natin yung naunang uh, identity para sa cosine 2x. 2 x yun ay yung cosine squared x minus sine squared x so yun ay equal sa ano yung cosine x 40 over 41 yung cosine squared ay area ano 1600 over 1681 okay ang sine squared x ay yun okay 81 over 1681 okay at yun ay magiging equal sa 1519, 1519 over 1681. So, ere yung value ng cosine 2x. At i-verify nyo na lang para din sa tangent 2x na yun ay equal sa negative 720 over 1519. Okay? So, gayaan para sa number 4. Okay? Para sa ikalima at huling bilang para sa pagsasanay na iri, eh meron tayong ganyan given. Okay, so sa number 5, meron tayong cosine x na equal sa 5 over 8. And yung ating tangent x, eh rin condition, ano? Yung tangent x ay less than 0 o negative ang ating value ng tangent x. So, papaano yung ating gagawin din yan. Okay? So magsimula muna tayo dun sa ating Pythagorean identity. Sin squared x plus cosine squared x equals 1. Okay? So ang pwede natin gawin ay yung uh, ginawa natin para sa number 2 kung saan hahanapin natin yung tangent. Kasi yung kung mapapansin ninyo, eh yung condition natin, ano, madali nating mahanap yung value ng tangent dahil meron na siyang kondisyon sa given na ganiri. Less than 0 yung tangent x na dapat natin kunin. Okay? So, magmula rin gawin natin siya na tangent squared x plus 1 equals 1 over cosine squared x. Okay? I-divide natin niyan, kung maaalala ninyo, ng cosine squared x para maging ganiri. Okay? So, yan. Meron tayong gayaan. Tapos, ang gagawin natin ay i-isolate yung tangent para mahanap yung value ng tangent x. Okay? So, meron tayong tangent squared x equals ano? 1 over cosine squared x minus 1. Okay? Pag ito lumipat doon sa kanan, magiging negative na siya. Okay? Tapos, substitute natin yung value ng cosine x. Okay? So, meron tayong 5 eighths. Pag ini square natin, yun ay ano, 25 over 64. Pero meron tayong 1 over cosine squared x. So, pag meron tayong gayon, balik rin natin yun, 25 over 64. Magiging 64 over 25 na yung value ni Re. Okay? Tapos, meron tayo rin yung minus 1. So, ano mangyayari diyan? 64 minus 25, ang mangyayari din yan, ano? Para mapagsama natin rin dalawang terms, o dalawang values na rin. So meron tayo rin yan, ha? tangent squared x na equal sa 64 minus 25, yun ay 39 over 25, okay? So yan yung ating tangent squared x. Pero ang hinahanap natin ay yung tangent x. So, ang tangent x ay equal sa positive o negative na square root ng 39 over 5. So, kukuha natin ni rin ng square root eh, area. So, square root ng 39 over square root ng 25 ay 5. So, yan yung ating tangent x. Positive o kaya naman negative na value ni rin. Okay. Pero since nga meron tayong ganun rin, eh, tangent x uh, less than 0. Okay, mas mababa sa 0, so negative. So ang kukunin natin na value ng tangent x ay yung negative square root ng 39 over 5. Okay. So ayan, meron na tayong tangent x, meron na tayong cosine x. So kulang pa tayo ng sine x. Pero alam natin na yung sine x over cosine x ay equal sa tangent x. Kung ita-times natin yun eh, Both sides ng cosine, x. Yan ay magiging ano na? Sine x equals tangent x, cosine x na. okay Tangent x times cosine x na. Ering ating uh, quotient, identity, ay naging ganyan na yung itsura. So mula rin yan, meron tayong tangent at uh, cosine na uh, x. Maharap natin yung sine x. Okay? So, substitute lang natin yung value ng tangent x at cosine x. So, yung tangent x ay negative square root ng 39 over 5. Yung cosine x ay yung given ano, 5 over 8. So, yung value ng sine ay eri lang ano, magkakancel e ring dalawang 5 na eri. So, meron tayo negative square root ng 39 over 8. So, eri yung sine x. Okay? So, meron tayong sine x, cosine x, at tangent x. So, mahanap natin yung mga values ng sine 2x, cosine 2x, at yung tangent 2x. Okay? So, i-verify nyo na lang na magiging value ng sine 2x ay eri. Negative 5 square root ng 39 over 32. Para naman dun sa cosine, 2x yun equals sa negative 7 over 32. Okay? At para doon naman sa tangent 2x, yun ay equal sa 5 times square root ng 39 over 7. Okay? So, gayaan yung makukuha nating values ng sin 2x, cosine 2x, at tangent 2x paginamit natin yung mga double measure o double angle identities. Okay? So gayaan para sa number 5. Nawa ay eh, nagibayo pa ang inyong kasanayan sa paglutas. Para sa iba pang mga palabas patungkol sa paglutas ng mga suliranin sa sipnayan o mat e eh, wag kakaligtaang mag-subscribe din sa maalalaan YouTube channel. Dahil kapag nanonood kayo rini at nakinig, e eh, malalalaan nyo. Maraming salamat sa inyong pagtunghay.